Undas noong isinuot ng higit sa 4,600 na mga barangay tanod sa probinsya ng La Union ang kanilang high visibility vest. Ipinamahagi ito ng pamahalaang panlalawigan, katuwang ang Police Provincial Office sa 576 na mga barangay. Simbolo ito ng pagbibigay halaga sa mga sakripisyo ng mga barangay tanod sa pagroronda tuwing gabi upang masiguro ang payapa at ligtas na pamayanan. Nauna nang namahagi ng high visibility vest ang pamahalaang panlalawigan ng La Union noong Abril sa Rosario, La Union. Samantala, bilang parte naman ng National Disaster Resilience Month, ipinamahagi ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Office and Management Council o PDRRMC ang mga kagamitan sa search and rescue. Kabilang rito ang 5 rubber boats at iba pa na magagamit sa pagresponde tuwing panahon ng tag-ulan at baha. Sinunda naman ito ng seminar para sa pagsasagawa ng mga contingency plan sa mga banta ng pag-uulan. Tema ngayong taon ng National Disaster Resilience Month, Bidang Pilipino, Build a Stronger Filipino Well-Being Towards Disaster Resilience. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.